Tapos, okay, koran mo, Jake. Diyan ba balik sa medical deck? Pag naka-revert na, ayaw mo doon, click para ipa-click mo ito sa iyo.
Word. Para sulat. Diba, ma'am? Patron dito. Okay. Ang gulang kirana, kilit-kilit, kung baka may kung ano dali. Ang kirana. Ate, pagod na. Sige, video pa ito. Yo, wala sige. Lagi ka pa-upload sa book niya. Okay, pati hindi mo control. Ay, nakulungit Bawa ka pa, daw yan. Kasi may sa kanya. Ha? Marami na ilaw pa sana. Then matagas. Ano? Tip ka ako. Marami na ilaw pa sana. Sa mana. Kira sana ilaw. Pero may na, ano pa sa mga, di ko pa sa masinda. Saga, pag ulang ka yan. Alas, ano oras? Ano ba ito Tuesday? Sure ka? Oo. Alas 5. Alas 6 lang. Sabi ka madamay. Oo. Ano yung kailan trip mga yan? Na siguro po ito. Ano yun? Diba? Tinagawin ko na ako. Putik na TV. Okay ba ka na ito ba? May marumi. Magaling ka na. Buti ko na. Ha? Ate, nawawala na TV talaga. Order na lang. Wala. Sino ka? Ay. 7. Ha? 7. Ayan. Ba't tayo guys? Magkurang wait kasi na. Kailan ko yung pinagkaroon? Hey, hey. 4% siya. Ay, Kailangan tayo na ron. Ay. Wala ko tapos tal. Sino? 10. Serious? 11. Liberin, dito na, pero sadali. Order na lang. 11. Okay, ang ito sa video ang video at ngayon, Ulang pula. wala na ba? Pula. 12. Ay, paman. 52.
allowed kita stage. Kung mainit na ako. Wala. Doon. Parang nani ano, gusto ko. Saan na karoon mo ako? Wow, good. Wow, good. Wag ka maganda sa plano. Bombay ka. Ano dito? Bombay. Yan, mawawal pa. Yan! Super yan din ako, barang ito dali. Stop. Dali. Ako na lakan. Dali. Dali na ito. Ito wala. Ulihan naman. Puro ka nga ni. 75. Kung magsulit ka naman kay ma. Okay na diyan. Yung ano, baka na. Wala na ako. Hindi ko mo mo. Ano ba naman kayo magkatao mo? Sabi ko na, bigyan. Ba't? Para ko pa yung Jinil! Yo! Yo! 6 mo yan? 6 mo yan? Ha? May mabakal ka Jake, boy. Dave, saan ka to? Tama? Wala. Mabakal ko. Kumala, ito kailangan ka sa record mo. Sige. Sige. Ano yung Jim? No? Ay, kapag logi kang sanda. Yung nga. Logi wala ka rin. Talagang
Mabera ka pa. Gista mo yan. Ano yung isang bulak mo yung suko niya? Nalibak ko. Sana na. Bakit? Kira ko ka manag.
Sabi ng mga kandidat ang ngayon,
umaga. Pinabelay dito. Gabi, yan ako. Satu, satu, dua kita asik loh. Yo, no, kita lah bro. Dan lima awak lah.
Sino si Silvia sa kawan ko? May. Alam siya ako ba sa tama kayo sa mga patata. Ako man lagi sa Stop lang. Kamutan, dali na! Ano na na, Lili? Dali na. Dali, dali na! Uy, buka mo na! Buka mo na! Dito ka. Dala, yun ang sa'yo. Dito, ay.
Ikaw naman sa ito, ako yung kabuhay mo. Sige, tutuloy. Ano ba ba? Tapos na. Kasi hindi mo pinagpapa. Ano ba? Ano ba? Ganun. Oo. Wala ka. Oo, basta mo sa ano. Bakit ka nag-release eh? Mel, kaya niya kasi yung Mel. Kaya ano na. Para maali ko na siya sa ano. Pero suntok ka din. Kadati pala ito Mel, kadati pala ito. At yung ano no, para baggage na. Nag-improve ng lawas yun. Para baggage na. Improve na yan ang lawas yun. Tapos, magaganda niya itinutulong ano? Tulong ano bla? Ayun, huli naman sa nako. Yun.
pwede mo. Kung tingin mo. Ano ba din yung solusyon? Ano ba yung bubot? Milo! Bilis ka! Ano naman Milo? Saan yung Milo? Oh, nasa Milo ka. Yung jika ka Milo. Tapos kanina, yung Syrian sword ka, ganyan gusto ka no, yung course. Dahil na ro. Ispada ko. Sabi na ako matulog. Lookin mo namin. Nakuha ko na ako. No. Uy! Uy! Ito ka lumit ko na ito. Pagkakita na lang ay. Hindi na dito. Hindi ko na yung mga palpo. Pag yun dito sabi niyo, ito sa wala yung gusto hindi mo kayo nagmahal. Ilan ko ba? Sino mo? Sino mo? Sabi, kahit pinuwalag na doon ang ano. Yung kakanal, sino? Nakahito na kami, no? Sabi na ito. Kaya okay, is na ba natin na dapat ito kung nagtada. Okay, ako dito na ako. Tahuloy! Wisit, di nakasabay. Mali na sana ako malinta. Ganda. Alam ko lang ng kapit yun. Pero may pagkagahe, kaya pa. Okay na yan. Ano lang ako kaya pagala? Tapos buhay ko na ako. Wow, the part. Wait. Puti kang nawak na. Dodo! Tingnan Jamie. Lahat mali sa akin. Alam ko na. Huwag mo na ang palaban dyan.
Kibat bagay ni ano, isu. Isu ni hawak na kita. Ako. Na ano ko train? Yun. Ano? Na ano? Lahat majakot mo na lima. Ano yung ano ko? Bawas na ko sa marato. Ano ko? Wala na ako pagkasabit. Sigurad. Hindi yun. Wala na. Wala din mo lang ano pa sinilin. Wala na ako. Gigi po pang kasi. Hindi na kalban. Ano ko ba yan? Yan ba ito lang ito? Dua? Waktu mo ito ba? Kota. Kota ka din. Kaya mo din.
Jay. Lalapit na sa baba ka dapat. Ano na? So, pila iso doon? Saan mo? Ulit ka, ulit ka. Dami na. Ganyan ako nakadun sa iba. Ayun, may bigas naman, Ben. Ikaw na lang, Ben. Ha? Anak, yan sa babayong ka. Abo ko man yan. Anak, sa babayong ka, napili ka. Gula ka. Oo, ano nga ni, nag-green na daw pa. Ano ah? Ben, Nada, Jay. Hindi na sila lahat. La, ano yun? Sige, di pa pala kasi kuya niya. Click. Ay! Ano? Ito na, Jay. Hindi na. Bawat ako. Bawat ako. Ano? Adik yung dalawang magkapatid na to. Oo. Kapatid ko, yung pareho pinsan. Adik na yun. Maglalaro ako. Maglalaro ako ng CF. Kaya pinalo pa sa nito. Sige, tingnan mo daw password niya. Sige, tingnan mo daw password niya. Bata ka dito. Kaya ito hindi. Oh, bata pa niya no. Oh. Bakit? Ay, kunin ka lang ng photo, di ba? Kunin ka lang ako? Oo. Bakit nun? Kanina pa ako masagot. Ano? Ah, so hindi mo talaga pinutulan? Hindi mo talaga pinutulan? Hindi mo talaga pinutulan? Okay. Matalo mo na sa ako, Pat. Pat, karami sa pagkain, Pat. Hindi mo ka talaga pinutulan. Hindi mo talaga pinutulan. Hindi mo talaga pinutulan. Hindi mo talaga ako pinutulan. Hindi mo ka pinutulan. Hindi mo ka pinutulan.
Isang bato. Laki yan. Okay, sige. Di next week or 2 weeks, putulan mo ulit yan. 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 Ready na ka mo, ready na ka mo. No, clan war sila. Oh. Nagka-clan war sila. Clan war. Ano? Clan war. Turog ikaw ang alaga. Turog ikaw. Nagka-clan war sila. Eh. Ako hawak ng dating. Pag matatalo na sila. Para manalo. Nagtutok pa naman. Crossfire, pambata. There goes there. Hindi, bukas na. Kaya natas ko, ang mood ko kasi. Naglatas mo ka ng mood ko, sarap pinay. Ano? Bakit yan? Bakit nga? Na, hindi na maglaro. Huwag na maglalaro. Ano nga? Hindi ka maintindihan, ano pinagkakain mo? Hindi pa. Hindi nga pa. May kita ako, DJ. Open dua ako din makatapag. Dua. Tara sa tron. Ba't hindi man nakadit, nakakapag-dit kayo? Nakapag-dit ba? Dayman? Sige. Sige na, nakapag-dit.
Nalabaw na. Ano nalaman ka mo? Ano kung paano si Jay? Hindi na, ito na. Yan na ano eh. Hindi. Sama ka nito din. Ay, yun ko yun. Ano ito? Bibigay? Ayun, natao. Ay, di pa kaputan.
Kuya mo, Jay, day mo na. Hindi ako inalataran ng mama ko.
sharing sa mga ino. Live yung daon na. Hindi ko na. Wala na pa. Halo pa lang. Halo na lang. Hindi ko pa rin. Para tigil ka. Huli na, nag-out na. One, two, and three. Ano? Oh, makakabot pa niya. Kaya ano? May iba nga eh. Ano si Kuya Pete pala sa hawa? Noon pa nung gabi na naman.
Ano ba ang cellphone ni Mama? Nakailot. Kalbasan niya daw. Yung mag-relax ka ba daw? Dahil pag-awit ko ng susunod. Juan, ang gabi ka, Juan. Ang gabi ka. Pero panili sa mimi. Oh, bakit? Wow, mabilis ka. Pato, lambo. Sige, gunod.
Sudah kalam dia. Ya. Yo. Yakin sila, Mit? Oh. Pwede mo ayo. Putang ina mo! Sayang na, ayun. Ayun, uy! Tapos, ginagamit. Tapos, ginagamit. Pasok ko sa gatulan, pag-iwan ko sa Oh, mag-diffuse ka. Tawag mas ka na. O kaya mag-set. Ano yan? Ay, dyan! Mag-set ka ba? Maria. Gabos kami gua. Ya. Ano yan? Kasi kaya? Daw, palit daw. Eh. Wala na palit. Okay. Out na. Mapalat na ako? Ano ba yan? Pag-aaral ko eh. Pagiging sa mga.
tapos na di mo na yung maghirapan. Sabi na kapatid. Wala, dito. Wala na nagsalita. Ayos na ako. Ano din ako? Oh. Oh, tulog-tulog yung mga trip. Wala. Sobra pa orang yang wajib yang Puta, paano siliman sa natin? Hindi na kapatid. kita mo. Open product. Kami na, gusto yung dalawa. Okay. Hindi ka naman daw. Wala ko ng cake ko doon. Ano kaya? Marot.
Naraman kasi nila ako. Ano ba? Naraman kasi. Ako nga alam mo, maging kamusta ko. Hindi mo na to, maligod ako. Alam mo, makakalimutan mo ako. Alam mo, alam mo daw. Alam mo na dapat ko, eh. Walang ginagawa talaga. Kasi naman pa ako. Oo, tayo na. Tulungan na kami yun. Ganun po nangyari. Yeah. Motibo na si Tupi nga. Ano, ano? Yan, dito mo lang, dito mo lang. Pakakit na na. Ano na? Ikaw ba? Eh? Lalo, dito lang mo alis. Para bumitik sa muya niya kung sabihin na ako. Ikaw ay naligito. Oo, kaya ano yan? Minsan ano dyan, ano din. Pinakal kini? Ano? Pinakal? Happy sa kadrin? Oo. Pangangat. Hindi po ba tayo mo? Oo. Ano ba ito? Ano talaga ito eh? Hindi ko rin. Ano? Kapit sila pinasal mo kapit. Kapit niya kapit. Dimber. Sige, sige. Kasi maninig ko no. Yan. Yun na yan. Lagi mo na. Ano ba ito yung isang plan? Dali ko rin. Dali na rin. Dali na ako. Andiyan ka na. Dito yan. Stupid yun. Boring yun. Ano nga ba yun, Ben? Anak ko na mag-dis ka mo sa ko. Tulog ito. Wala ko tumawa. May gano'n na. Ito ba? Buhay pa. Alis. Dali na mo. Alis. Ano? Robin, kita. Ano yun? Kung maglaluhan? Gulat ako. Ano ka dyan eh? Ikaw na may interest, Per? Tara. Sino? Bakit mo eh? Ay. Ako. Alis. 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 Bako na si Tobi ako. Siya. Ako. Bata. Para ka ba? Ano, sniper ka? Oh. Hindi ini. Ano na? Wala ka dito dito dito. Ikaw, sino? Kasi siya ka to, eh. Ato, pwede? Mabalin ka? Game! Ayun lang, buta na lang. Sniper pala.
Makalasa. Okay. Si Buto dulu. Bisa. Oh, Buto dulu. Oh, dulu. Bisa di video topeng. Ano? Ito nga. Yan, ano? Very good sa email. Pwede king water? Hey, kuya no. One down! Patay na si Tope! Ito si Sarah Steven, si Buto mo lang good. Ay, hindi, nakalaban dito. Rage! Ay, nakalaban dito. Ano yun? Ay na. Wait. Putang na, ulit na. Arot, tugda. Ilaw. Yaw, si Tupi yan, tara yaw dyan. Doon ako na sumunod. Yaw dyan, di ba? Si Tupi. Oo, si Tupi ka naman, pre. Ay, si Tupi. Huwag ko sa ano, ah. Sabihin mo, di mo sa piano, pre. Ikaw ko nga, kaya dito, si Barbalo. Oh, yun ako. Ah, umubos. Sniper. Uy, kumain na mo. Hindi daw. Ako na rin dumag-free. Ay, magkakaroon dito yung utang nga yung sir, daw ang bridge daw. At hindi. So, dulong muna tayo masog ako. Utang ina nga pagdito sa kasi. Bawas na mo. Hindi na lang din din. Utang na ito si Tupi. Lahi na ito na. Ako na ba ito? Ano mo? Walis ko.
Sniper mo ano? Ay, milito. Ito kami. Sabi mo na yan. Ay, bakal. Ito ako. Wala agad. Pero mo ito ko. Uy, bumalik yun. Ayun na. Hindi ko dito. Ay, ito mo pala. Wala ka na kapatid. Puta kaya nga, yun naman na lang. Sabi na, malawa ka, RPG. Sabi na, malawa ka ito. Puta nga, yun. Wala ka, guys. Ano tuloy? Pupat tuloy. Kaya mo din. Ito mo. Oh. Ano? Ano mo? Sabay ano, low angle sa taas. Ay, low big. Sigurado na. Kasi kung ano sa pag-ibig, Okay. nagbutak ka. Isabel. Lagi ka ba yan? Aba? Kaya sa inyo nga ikaw sa TV yan. What? Kung may dali mo pa din sa yan, sabi. Yan, yan. Yung with you, no? Wala ka pa ba? Ay, nice one. Punta ka na kanya, no? Kasi ano nga, ano, Yung A. Yung kalaban niya ng silid na yun, nice one. Abang pag-ibig. Dahil na kaya. isa ikaw, kamuha na kita.
So nga, nilagre-record sa akin ka. Puta kaya, sige sana nagre-record. Nagre-record ka. Yan tayo, yan tayo. Yan, di mo na. Baba. Sa baba. Yan, ano? Ay! Pero yan! Ay, na! Oo, sarap sabihan mo. Gusto! Pera. Ayun, ano? Yung listo doon sa bay? Bakit? Puta na! Hindi na kami sa doon. Uy, magsakaw ko. Makapit na mo. Makapit na mo. Yung sa kuha ko na lang. Hindi. Hindi na kami. Hindi. Agad na, tabahin ako ni Kim Makapino, sige. Puta mo na yun. Ay, puto ko nila ito. Ay, sa baba. Sa baba lang pala. Ulbi. Hindi kasi. Kaya naman! Gusto, gusto ano? Uy, putang rat-rat ka nga dito, eh. Gusto na? Mayroon din dito, eh. Saan na tumatir? Ang tinatalaga mo? Oo, kasul ko. Kaya mo yan, Kwan, hindi ka. Sige na, kaya ginaan. Hindi pa ka ano ng pamilya. Sorry mo. Yan mo na sa kabilo. Ulbi na ka na. So, mga ito. Isip ko na eh. Boom! Ito nga, bumulong. Aram-aram mo kung nga yun. Aram-aram tulog ako nga ito. Nakakatulog So, sa kasi nga, nakakapunsa sa sino pa yan. Pinaka mo sa akin na. Nakakatulog sa Isip na ako. Aram-aram ka nga ito. Ako pa ba yan? Ako, puro kayo. Sige, oh. Kunin ako, wala na. Bumungad si Bob. Bumungad ka ni Bob. Sige, ako din si Bob. Ben, dua kami, Ben. Yan. Pambakpay niya, oh. Ambak. Oh, planting yun. Ako na din. Una. Tingnan mo daw.
Abang kayo eh. Gusto. Makapit ko. Nagalit ko. Ako magluso. Sige ako. Para O, ba? paano? Para ba? Hey, hold on kita! Ulitin na nga. Mati niya! Ay puta yun sa baba si ano, sa water. Dislike, Baka dislike, po. dislike, dislike. Baka! May isang gata na. May isang coffee. Pwede na! Chok! Nagpalit siya, no? Ito nagpalit. Okay. Puta, kaya mo pala namamarong na kahit na tumakuyaw sa ampakan to. So, Dala, sige. grabe na, malit ka pa ba? Malit ka pa ba? Nangyay-gaya ka nga yun. Four. Sige na. The simple is that. The out of life. Abang Rizal rin, nagabang? Para sa water, ay sinope. Gano'n ka sa ano ko. Wala na. Hello? Uy! Putang Pinay na daw nga. Ano? Wala ka pa nagsasabi? Ako. Yan, Rizal. Ibutan na yan dyan. Uy, sa gilid mo ano? Gilid mo yan dyan. Yan dyan. Kasi ito pa yan. Yan na, nagbahan na nagpupukstat ito. Hoy, mga. Tatan! Talagi din si Patrick daw ang mabalik ako diyan. Dahil balik mo siya. Wala, may concept sila eh. Katabi namin yung isang kalaban eh. Kaya alam na alam. Pero walang magsatan to? Wala to. Bata pa? Mutrad! Sige, kahit ka nagiging ko din. Wala. Ikaw ba naman kaupsatan? Tapos ako hindi nakakaupsat? Hindi ka talaga. Alam na alam kung saan ka lalabas. Pero kung pakiramdaman lang, wala. Hindi naman ako. Nakita mo yun, ilang beses ko pinag Paginaw diyan! Mana pinaw? pinagbubulbul yung tatlo. Ay, dito na. Huwag na daw. Wala din. Ay, pa nga, start. Basta na ba yan? Hindi pang mali. Wait lang. Pero tinatalo ko. Ganyan sila eh. Tara, G, tatap naman daw. Ay. G. Basta na ba? Durog kami digdig ako masasala ko tawag ko na sige. Let's game. Dito mas lugi dito sa latratan. Kung may concert yung kalaban. Ikaw nakita kung sa kawan paano pa. Kung ako yung dyan sa one, mayroon ko na ibon sa tanong dalawa. Oh, may diyaw si Tope, okay? Busy to, baby. Ano nga yung pa? First dad. May bridge. Yo, Jamil. Putang na ka. Nasabi ano rin? Hindi lang. Hindi pa mga boy. Kung yung sige, ganda ko si Butor, no? Ganda ko si Tope. Mawat ka. Kuya God. Baby. Kabang ka na naman. Kaya magtuwas. Yung manalo ka ni Jenjen ako. Sige, kayo. Mas bang. Yun dyan. Uy, dos pa si Yung Butor. saro. Eh, putang inuulo pala yung saro. Bantay na, nagsaro. Long A, long B, mid.
Pero stay safe. Wait kami! Stay Kaya safe ako. lang. Mukhang blue na si Don dito. Ang layo. Alright. Nasa ano? Dalawati. Ay, meron ako pamas. Yun yung nakalimutan ko, pamas. Gago. Meron ako pamas. Yung pamas ko din ako. Oh, Ako na sabi. good. My favorite ka. Ako na mag-mid. Ay, hindi. Hindi ako mid. Ano ba na? Uy, gogo. Gogo, gulat ako. Nagulat ako na ano. Meron na pala doon. Nagtapon pa ako ng bomba. Isa pa, pamas. Oh, Bio, dumating. Tulong kami. Yung tarbatan. Oo, tulo daw. Uy, bago, nasa mid isa. Ano na, nasa may baba, sa may water. Ikaw Ikaw to. na, ayun. Ikaw. Nice team. Pwede ba mag-leave? Bio. Hindi, magbalik ka sa balik ako. Wait lang, ano pa, pamas. Pamas ko lang. Pamas, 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 pamas. Bumangayip ka. Ha? Oo. Putang layo son. Yay. Plan warte eh. Ito yung plan nila, Babaluga, amin Galicious. Roy and Drain. Uy, gogo. Roy and Drain. Gogo. Alam mo ginang mapakat. Nice one. Eh, tested. Libre lang po siya dapat tapos na kanta. Wado was ano? Gogo. 60, 60. Si Moonrick. Meet. Ang tanghal na kumbahan. Nasa meet si ano, si Tupi. Bak na yan. Hello. Pagod si ano. Tupi. Nice one. Hello. Amo pa dumangayip ka mo. Puta ka! Nice one. Wandawat ni Drain. Kamu man siya. Kamu ba ay tawag ka? Pompo. Bigla na siya din. Silinas ko sa mga Korea o bigla. Utang ina. Ay, nakawala ka kayo. May namalit ka nun ka na. Mali lagi ano ko. Yan din eh. Ano? Luway. Okay. Headshot. Nice one. Nice. Good. Oh. Why? Tapos, Kaya ka sniper. Isu lang kasi may parang si Tupi. Kasi ko na. bawas na. 20. Sige, ano dyan? Bigyan. Ay, sorry. Email, lumayan. Lunan men ko tamad kung Lunan, men. ko sa. Oh, sige Okay. na. Sige. Sige na rin. Ay, gusto na siya kung tangay. Uwi ka na? Okay.
pang mga kayo. Bawas na to. Hindi man lang ano, sabot. Ang marami din ano, sabotan. Ay, motor nila mo. Ako na rin, di ba? Busy daw. Punta na yung mga dito kung sa So, Gabi, sipon. Nasa ano? Nasa ano? Base. Nasa base. Sige, nasa base pa. Base sa base. Sa ka naman, tulog. Hold on sila dito. Wala dito, Will. Huwag ka na siguro, no? Puta nga, parang na. Huwag ka na naglaan, sabi mo. Meron ka na yun, sir. Meron ka, sir. Yan. Ito. Yan, yun. Okay, kaya ka po ba? Ayan na. Ano to na nag-uusap na hayop? Hindi ka na ano kumain. Hindi, wala ka sa. Saan ka? Siya lang, hindi pa ako nakakukulta sa kanya. Ay, puta ba? Oh, yun. Sila mo, mama pa. Oo, maganda mama pa. Hindi, buwan ka pa ka. Bakit ganit ko siya na? Alam mo, di ba? Oo.
Ay, kumaganda pa ako. Kaya dito kami sa bridge. Ano pag dinig kami? Wala may. Wala po mga Utang wala pa sa kuya sa plan. Plan na. bayad ang magkano sa Natuyo video. Ako'y ka! Bayad ang magkano sa May baba min. Ha? Wala ka sa Kung Adenil, yung mag-ira, 4%. Hindi mo na-charge. Ano lang. Hindi mo na-charge. Sabi Pabaya yun dyan, no? Adenil, siyaw dyan sa may amilay na. Pabaya yun dyan. Doon mo kayo dyan sa ano. Pabaya yun dyan. Salamat tabi dyan, Ron. Gusto min. Pabaya. Ang kabansito ko sa natada. Ayos! Sige, uwi ka na muna. Yung may mamaya. Yeah. Iba ko. Ako na. Bye-bye. Ingat. Ay, iyo pala. Mag-iit lang ng kalsada, ha? Tipor, tipor. Kasi ba, ito iyo. Oy, sige-iit lang ng kalsada. Oo. Ayun. Lumilan na yung sa atin. Yung mga kitagal ko. Kahit gulo-gulo yung balin ko. Biling ka, ano pa rin mo? Ano mo? Sa baba ko nga ito, ano? Yan. Hindi. Di ba tawag? Ano ba ka nila yung sa baba ka? Milimer! Bakit ko na lang ano? Yes naman sir. Mas naman, Dari. Abungas ka? Ate, ano nga daw? Oras lang, ano? Kulang na kadangan. Oras lang, Ano to? Dili magtaklo duman. Dili, pag O, kasi babalo ko.
Hindi ko may tuwilo pintuman. Ang dasawan. Lagi mo dapat mag-play yung song. Ito po gamit. Nagkapag-president rin. Ako nga sabi, kasi wala ako. Narinig sa inyo ito. Okay, ako. Wow. Ito pagsaro mo ay hindi tulo. Yan ang masisip. Ito po na lang. Aros, dulu ini dari sisi Aros. Hasilnya. Okay, satu.
Delay. Pwede na rin. Kinuha na pala dito. Ang mga nagpawalit ko na siya ate. Hindi ko na open. Ang mga kapin. Hindi nagkakasal. Nalilawag ko.
Tangina mo, pakiyo! Sarap niya naman. Tatagong ko na. Tatagong ko na. Wala. Bago ka. Ilong mo. Ilong yan. Ilong mo. Ilong na yan. Buko ka. Ilong. Talunin pa siya. Ina, ay putang ina mo. Ina mo, bobo mo. Hindi pa rin tayo.
Ito na. Utang nila kasi, may tulog-tulog eh. Rugi. Hinahabol na naman ako ng ano. Eh, pero kung siya tinangayad na naman pa. Ito ka, sige, dito na. Ano, may matibay yung karkatan eh. Makukusun ba dito? May nakaiulit namin ba? Ikaw, sila lang. Abangan ko nga yun.
Why? Ikaw lang ako, tapos na lang ng video. Kasi na ako. Oh, ako? Kaya nga siguro ako. Ako nga ko dito sa mo. Oo, Kauwa naman eh. Puro talaga ang eyes.
Ako, ta? Bakul ba kayo na fruit? Bakul na fruit na rin. Hindi kami ito. Dali. Ano yung ginawa ng Pero pa rin. Ako yung kinayat. Hindi ko weekend. Matin girlfriend mo rin. Niyo. Kasi kung mo tinapay, yung mga nilaan, yung mga nag-fish rin. Ano kaya, gamitan ko. Sila po naman. Pero hindi man na ako. Ang ako. Buti ka magandang na yun. Sito. Bang! Sa iyo ba? Kasi ano, Thank you. Open! Open na po! Tama ba ito? Tama, ilipat ko. Kaya kasi Hindi, nakuha mo ka? Kasi pinakarakaga naman ito. ito po. Pag niloko ko. Moral, May? Ah! Jay. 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 Ano? Kasi yun. Oo, dito yun. Ako dito. Popcorn, sana yun. Kumalay mo. Awan.
Ian! Di ba na naman naman natin si Jason? Hindi. Dali, makapunta lang si Kiki. Mabunan ka sa sister. Hindi. Ano mga ano ba, yung 40. Ano ba lang doon?
Ay, hindi rin guys. Ito. Ito kalaban ng kawalan. Ano yun? Okay. Ano na ulit yung kalaban? Uy! Pamaksan, Brad! Umano, umano. Umano, umano. Mali na ba? Wait ka mag-digdig ako. Sakit. Sakit sila. Hindi ko ba sa taas? Ay, di ba taas ko lang? Ang pugay ni. Bakit nakakaano ba dyan? Ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
Bukod sakit. Oh, CEO dito. Pinatuan. CEO dito. Block sa CEO. Ano, wala nga akong pangulaban eh, ng pagkagawin ko.
Ay, may espada yun. Baka naman. Samurai, samurai. Yan ang sigado. Aray ko. Nice spring. Morning. Matal pa ano ginatuto?
Basta gulang, hindi pa pa niya. Pinag-video mo yung clip ko. Sabi ni JP sa kuya, ano, ay sabi sa kayo sa group, ano, sabi ni Peter, tingnan niyo, kung paano kung luwas ko kung siya rin, di ba ano, dahil ko ba yung pinag-dumawa, kung dahil mo siya ka doon, pinag-dumawa. Inubos mo din mo rin. Ganda dito sa Inuman sa'yo na makikita ko, ay hindi ko nakatabi mo. Alam ko bumili ko ba? Ipapagod ako. Ako na mo dadaan. Alam mo na, ano na, bukas na yun. Hindi pa, bakit? Una ka na din ng bata. Hindi ko sa nani. Bata rin po ng nan. Ano mo? Bakit ba iyan? Tutungkol ka? Ako naman daw. Ako, baka ano? Tara.
Dali na. Ulit na rin. Sige, sige. Patay! Hello! Hindi ka na kumakas. Ano mo? Laro kasi dyan na rin. Nagmumutang. Dali na! Eh, Araw-araw lang yung nalilip ng bayan. Ruth, Oo nga. Nay, paduda ka. Paduda. Ay ano, Ay, sabi mo, ay, Bumati. pinabawasan ka ng gamay. Hindi pa ako. Ito na magtubig. Tulog ka na lang kasi. Tingnan mo yan, oh. Oh, tapos pera, wala rin tingin. Yan. Hindi ka na magtubig. Dito lang ako nagkakapera ng ganito. Wah, kainit nga naan. Sulian. Murag ka ng sul. O 100K ko na, tapos punta na ako dito sa bahay. Bakit ka mag 100K, punta na ako dito sa bahay. Diba? Okay.
Diba ako, bilis ko. Yari ka sa akin, par. May corona ako. Dito pa. Pakila mo pa. Diba? Diba ako pa. Nakapamahuli pa. Diba? Ano katalon? Mamatay ka na ba? Kung bahala naman pa. Isang day ka na lang pa. Diba? Magkabot ka mundo. Diba? Ito po lang. Nasaan to? Alam ko kung buhay ng maliwatay dito. Sabi mo, sabi mo. Open manda. Hindi. Sabi mo. Sabi ko, di ba, ano ka ba sa hindi. Nakakalaban ka na kapatay. Sinabangan ka. Ay, doon ko na. Kailangan natin ito Guys, wala na yung kasal mo. Pati marunong mo si Jo. Ginawa ka na ba? Sa ulit ko. Minap ko sa Jo. Pati marunong si Jo. Kung nakinig ko nga sa putin. Minap ba sa kita? Di ba sila na nito? Ay, red flower. Saka na ba't pala kita siya? Anong gusto kitang BP? Sa BP, Red fruit, red cube. Hindi mo lang gusto kasi sa service. Ha? Ang kon? Pati na sinalim. O baka hindi ko yan. Hindi ko galing. Pangalan. Ngayon ang iyanan kong gusto. Ano lang nito? Tuwan ko pangalan. Alam ba rin ano? Ano yung tinawag? Ano, nakawat? Oo. Ba? Ano ito mo? Ako, ano yan, nakawat ko na yung pag-picture na ano, kakawat na ako. Nakalimutan ko sila kayo. Ano? Uy, ano yan? May kanan, so, anong video yung ganito? Ay, ano? Sabi ba,
Ayan, ako, ang baros lang ba naman? Medyo, Ayun, ano, mga ano yung game na mura mo ano sa galing ko na sudak ko. Balik ko. Mga siro. Pag ginili ka na din. Ito na ko. Pag wala ka sa deliver ng yung ay mo po. Ay! Mayo! Mayo! Yo! Basta ako parang nagkakate. Hindi ko maligay. Uy! Ano? Ako dyan na. Ay, ikaligte. Nanti ka na. Hey! Wal, pigil mo. Wala dito. Wala ka lang. Nabayan ko ng mga mo. Ano daw? Oh, puta ka na mo sa alis. Ano? Baka na magbabakan. Pera ko pa. 哎
Wala akong pakiulat sa Uy, puro ko nito. oo. Eh, hindi yan ko ba yan? Pinsan ko pala yung pinapakay ko sa... Hindi ka na. Ano yun? Ayan sila pa ganyan. Iyay. Yung dinugot kito niya lang ito ng shorts eh. Dahil na kami. Dahil na kami ito. Kung hindi ko hinahal na mag-escalate. Basta ito kumanin dito mo. Hindi na okay. Nakakapos ka nga daw. Nag-break sila, nagbubuhula, limit. Hindi mo bakit pinagparang awat mo. Di na. Kung nagbakala ko lang kawat na ako mo. Basta sarabay niya nag-explain ko ay. Hindi ka daw lagi. Ah, wala. Si Black White, naging ako sikat sa sarili ko. Ang kanilo. Dahil, arte ko yan ito. Hindi ko mula ko lang ako sikat ni Saan mo nga ba? Panyo ba ka ng pangayo? Buta ka na nga. Ito ba baka nung pumisikat man ito? Oo. Pero may nasabitan pa. Inubot na eh. Ano ba ito? Bagay mo yun. Naman hindi ko. Hindi ko kumain na. Mas pa ko siya. Magano ba yung nagchat na yung pala? Yan o, tignan ko ka lang. Anak, sani ako sabihin pero laman ang binubos mo mga pinsahe. Pag dupon mo, madali mo maganda. Mga karagasa. Hindi mo. Sorry. Ako mo, ang ganyan kayo. Hindi ko nag-intis na sinabi. Nag-intis na, wala lahat. Para sa road. Pinipilit niya talaga. Palit-palit na lang ito. Style, respect. Lala.
Ano yan na namin layer ko, no? Ha? Ito. Sabay dulo. Sabay dulo. Lamay. At dali. Ano yun? Saan? Ano nakawa namin ang sinumuntura ng chocolate? Sabi. Ah! Pero bulat yun. May buhok. Ay, nagluwang sa balungat. Ang hali. Ako pa. Ikaw ang side sa beer. Yeah. Nag-ibig. Isang dosis din ako. Ordo ko grato. Ha? Iya, juga nanti. Mahal mo naman yung mga nga to. Tapos pala garap sa kapag ginag mo, bawa ka rin. Pagkakas ka rin. Maganda mo mali. Awan, hindi ko magtampo. Ang kulit-kulit mo, yung puka mo ulo ko. Ah! Hindi ko nila. Ang kulit-kulit mo. Ako mo, dito mo. Pero dito mo. Dito naman. Yun din mo. Yun, ikuha mo na to. Ang kulit-kulit mo, yung ito sa paano ka. Basta yun na radyo. Puta po si Kulit ko. Paduro ba ko? Iwa. Ang gusto mo. Ayan, tubig to.
Ginagawa ko din. Okay na ako. Pero isang lang. Lalo na nga yung pumuso, tapos kapag Wala ko niya na babae, bata yun. freedom. Bakit ito? Sa? Yung pag-spirit nila France, Thailand, tapos freedom, at ito na freedom. United States of freedom. Yeah. Yeah, Jay, mari ka dito sa araw ko, Jay. Mari dito. Ganun lang mga sa inyo. Lemon. Ibalik ka sila naman. Oo, kayo po, Jay. Pwede mo na. Pwede pa man. Sa buwan ko, ano mo? Ano na? Sige, sa buwan ko. Okay, naman. Hindi naman ako. Pag nakakuha sa security, hindi ako kasi masiguro. Wow! Yeah, ganun. Uy, magkuha. Kuya, yung nurse ko. Ano mo? Okay daw. Isang buwan ito. Mag-isa. Ay, mga nakakabo. Isa ka. Even mo yung sa luwas, yeah, VIP. Ikaw naman, Why not? ikaw na kasi, Ano ka na, Jay? kasi ba kulay? Napaka na, kaya ko mo sa kulay yun. Nagit ka nga ni, ano, Michelle? Blake. Magpakakas ka, Jay. Ano? Seven. Wala na. Balikan mo na natin, Ben. Sama ka dyan? Kita ka, mga balat na luya. Huwag yun, bumalik na kita tapos sa sabi. Basta yun mo. Ayo, abang. Mo kayo tingin-tingin. Yun, din ako lang. Wala akong dapat sa inyo. Iya, sarap ba na malapit sa kayo. Bibigyan ako dyan ng mag-distance na net. Hello! Nakuhan mo.
Mamaya ako. Ako nga, may ano ka lang, may bakante ako. Ano sa mga ito? Kasi siya na pagka. Sino ako? Kaya siya. Hindi, so. Ano sa mga ninyo? Diba, hindi sila? Gabi, hindi na siya mabuhay. Ito po man sila. Kami ng gunting ka na lang. Double lang yung brush ko. Ano nga dito? Sabi din niya pag ako sila. Sabi niya, ano ka ba? Kasi sa mga Sanang ako kasi yes ko. Hindi kami na dyan. Hindi kami na-respond. Ang sa parang ito na lang, parang damage na lang bukas na yung Bubo pa! Ay, yan naman yan ako. Lalaban siya, lalaban. Sige lang, nagtatawag si Diti Gababawi. Kaya ilan 12 minutes ba? Sabi ni, sabi ni, sabi nga, ako ang pagbabalik ni Jay. Please, kumulat ko. Sabi ni, ni Joy. Bakit wala lang sa pabalik na? ano na diyan? Oras ulit tayo maglalaban. Ay, ari ka na. Open. Patay, gago. Hindi na nagpawala din. Wala ka. Nawala. Tuloy pa siya. Madagla yun ng chicken. Pagkatamigaw ko po. Hindi niya mabuhay yan. Kahit ang nurses niyo. Hindi niya mabuhay. Hindi ako tumitap. Hindi niya mabuhay nag-aatay niya mo. Wala ko nag-aantay pa rin siya nung ano.
medyo mga pang-risk ba? Buong pag-ito. Araw. Alam mo, natulog ko. Kaya pa sa pesto. Inuyo. Ito ka na, wala na akong gagawin. Woman says, Ano to? Rakit na ako. Hindi ka lang ako na aliw, natulog sa Nakakaubo lang pala yung mga Tama ka lang. Ang ina mo, hindi ka tama. Wala na.
hanggang may lupa. Takbo ka na hanggang may lupa. Ito, may motibo rin yun. Burak ka. Hayop ka. Ano? Dapat sa kulit mo na marami. Yan. Sa pool. Opo nga, itang nga kami kasi kasama sa delivery. Kaya, dahil maniliwan mo, wala pa, nakulog. Kung wala, hindi na ang ulit. Nagpupulo to. Diba gano'n? Diba yung kapal? Ayan. Kasi madala yung gas. Maganda na ba kayo? Makinig mo ano kapag ano. Kung kami kaon, gawin kaon ko rin. Hindi ko.
Ayun lang naman. Surrender. Nagdadaldalas yung pagkain. Nagdadaldalas ka sa iyo. Sino ka pala? Bulaga. Wala ko agad ah. Wala ko agad. Wala ko agad. Tama! Wala ko agad. Iso! Ay! Tama ka. Yan ako ah. Ano ba yung tipong ano bilog pa rin? Ako. Bilog pa rin. Ano mga rito? Sa tray. Ako. Pinaturo mo siya na ako. Hindi kami naglagmay. Nagkaroon na yung dragon. Lumanaw! Woo! Lumanaw! 22. 22. Parang kayo kasi tawag ka lang ito. Sabi ko si May, parang bata. Naluwag kita na ano si Jay. Wala sage. Ano?
araw, nag-work. Kasi may na. Yang sabi ko po, wala kong ano, Sakay na siya kali. Kata? Serumbu. Ano bang oras? Ano oras na naman?
Wala pa yung pangayos. Kaya, hindi ko mo. Puro ulit ang ulat. Yan.
Ano? Basta check. Ano pa nagaling? Dapat ba tao sa lupa?
Alam mo, ang tito ko marami. Pati bibigyan, pinauli. Walang ang Saturday. Ayos pa. 7, 9, 8, 7. Ayos pa. Yan, malaki. Yan, malaki. Wala ng tao po, ganito gawin mo. Ito, pindutan mo ng end stream. Tapos end.